So ayan guys, tara ng mais guys. O ato nang lutoon no. Kay mo na siya atong isagol dito sa pasayan natong gipalit nga shrimp guys. Aran. Kumusta? Ini tubig unya atuan ng ilunod ang mais. Kaso guys. Mau gilid. Ito ng tatay. Tama ko. So ayan guys, sinunod natin yung bawang. Sinunod na ang ahos guys. Next, ang sibuyas. Sa mga guys, ang tawag naman sa sibuyas, bombay. Sibuyas at bawang. Next, ang ketchup. Sana. Dali ba? Pangutana lagi masih satu lalaling silang galon. Mahal lalalim. Nabay-abay ba? Tunga galon ba? Tunga. Napilang ay ang kuwan tunga sa galon. Tika. Yan na! Lagyan ng Sprite. Guys, ayan. Lagyan natin ng Sprite. Para mas lalong sumasarap. Then, haluin. Ukay-ukayin na po siya guys. So ayan guys, narato ang pasayan, then mais, unya among sauce gigamit nga ketchup guys is Mafran. Kay barato ra siya. Ano siya? Ang pasayan nato, ang shrimp na pinakalami guys. Ug ang mais. Ayan guys, kumulo na yung sauce natin para sa shrimp. Ayan, sa pasayan. Hipon sa Tagalog. Ara guys. Ilunod na. Yan, i-mix natin guys. Haluin talaga siya para mag-absorb ang kanyang sauce sa loob
at laman ng ating hipon, guys. Sa mua, guys, ang tawag na mua ni kay pasayan. Dili sa Bisaya. In Tagalog, hipon. Sa English, shrimp para sosyal. Ano kayo, guys? Lagyan ng asin. Para mas lalong sumasarap. Para ma-feel natin yung tinatawag natin na sweet and sour, guys, na medyo may pagka-asim-asim siya konti kasi nilagyan natin siya ng ketchup at saka nilagyan ng Sprite. Yan. After nito, guys, ilagay natin yung ating mais. Para sweet and sour, guys. Ayan. Then next, guys, ilagay natin yung mais. Yan, guys, ang mais. Then haluin. Ayan, guys. So mga kaaring duray, makagutom jud siya ay ikaw mag-atubang jud diri nagaukay-ukay habang giukay-ukay siya. No, gutom. Ya, di pa man pwede kay wala pa atong celebrant. Yan, guys. Sarap po eh. Lami ko ayo ay. So, ayan, guys. Wakas. Tapos na po siya. Yan, finish na, guys. Lami na. Ayan. So, guys, bangin niya mamaya, guys, ang aming salo-salo. So, ayan, guys. So, ayan, guys. Welcome back to my YouTube channel. Aling Dory Vlog, mga ka-Aling Dory. Sa wakas, tapos na po kami mag-prepared, magluto ng aming niluluto na pasayan o hipon shrimp sa English. Ayan, guys, tapos na po kami. Ayan, so guys, don't forget na huwag i-skip ang ads and mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Aling Dory Vlog, at i-hit na rin ang notification bell para lagi kayong update sa akong mga bagong video, guys. So yeah, guys, birthday ngayon ni Nanay. 50th birthday po ni Nanay ngayon, guys. Yun po ang regalo ko po sa kanya. Nagluto po ako ng shrimp. So guys, abangan nyo mamaya, guys. Bambama na naman, guys. Bambam naman, guys, mamaya. So, ayun, guys. Bye! Bye, guys. Update ko kayo mamaya, guys. Update ko kayo mamaya, ha. Guys, bye.